Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatulad tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso 20 hanggang 22, 2024. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, one of the best schools dito po sa Bicol region, ang Aboitiz Power, ang Bank of the Philippine Islands Sustainable with You Program. Yung mga interested para malaman kung ano po itong project ng BPI, i-click lang po niyo ang link dito sa ating YouTube channel para makita ninyo all about itong Sustainable with You ng Bank of the Philippine Islands. Kayo din po sa ating, kung kayo nanonood sa ating Facebook, puntahan ninyo yung description nitong video natin at may link po doon patungo sa Sustainable with You ng BPI. Also, ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels po dito po sa ating Rion, Bicol. At gayon din po ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin ang update. Well, ngayong araw po na ito ay start na po ang tinatawag nating spring or springtime or vernal equinox or spring equinox kapag nandito po kayo sa Northern Hemisphere. Kapag nasa Southern Hemisphere po kayo, yung mga countries po sa baba ng south ng equator, ito po ay start ng autumn equinox or fall sa area po ng Australia, New Zealand. So yun po mga equinox na yan, ibig sabihin po yung number of hours ng daytime at nighttime ay parehas po. Kung 11 hours or 12 hours pareho. So, yan po ang ibig sabihin po niyan. Okay? Pero po, dito sa ating bansang Pilipinas, wala naman po tayong 4 seasons kasi nasa tropics po tayo. Yung mga areas po nasa tropical areas, kahit na nasa North at Southern Hemisphere po kayo, ay dalawa lang po ang klima, yung wet and dry season. Ang dry season natin, alam natin na binabanggit ko na po sa inyo na nahati po ito sa dalawa, yung cool dry season at yung hot dry season. Now, pagpasok po ng spring equinox, papasok din po yan sa ating bansa yung tinatawag nating hot dry season, yung tinatawag sa media na summer, na wala naman talagang summer season. Ang summer season officially sa Northern Hemisphere, kapag nasa Japan po kayo, Europe, US, Canada, ay mula Hunyo 20 hanggang September 20 o 21, 22. Nag-iba-iba kasi yan, depende sa number o yung taon. Okay? So, officially, nasa hot dry season na po tayo. So, yung epekto, yung malamig na panahon, unti-unti na pong naalis at napapansin ninyo, yung tanghali natin at hapon talagang mainit na po. Okay? Yung mga heat index natin umaakyat, umabot ng more than 40 degrees centigrade. At makakanasin po natin sa mga susunod pang buwan at pwedeng umabot po ng 50 sa ibang areas po ng ating Pilipinas. Okay? Although na yun, meron pa rin mga nahuhuling buga ng amihan at meron po na yung araw na ito hanggang bukas dito po sa Luzon, lalo na sa Hilaga at Silangang Bagay ng Gitnang Luzon, ay magkakaroon pa rin ng konting lamig. At although pag early morning, pag midnight, talagang malamig pa rin ang panahon, okay? Dito naman po sa Bicol, may konting amihan rin na pwedeng maganap. At gayon din po sa buong bahagi po ng Mimaropa, Visayas, Northern at Eastern Mindanao, Sulu Archipelago, may konting hangin mula sa amihan. So medyo mapresko pa po. Yung heat index natin, hindi pa po lumalampas ng 40 degrees. Although in the past few days, past few weeks, medyo umabot na rin kapag nasa break ang amihan. Pero pag nandiyan na naman po yung amihan, tulad na yon, hindi po siya lumalabas ng 40 degrees yung heat index. Na yun, nasa 36 degrees, mga alas 2 na po na yun ng hapon. So, still okay pa. Okay? But pag dumating na tayo sa kalagitnaan ng April, May, may feel na po natin ang epekto. Lalong-lalo na po, mayroon tayong El Nino. Ibig sabihin po ng El Nino, kulang po ang ulan sa isang buwan. Okay, hindi umaabot dun sa normal. So, yan po ang makakanasan natin. Although, ang kabikulan at ibang bagay po ng Mindanao, hindi masyadong naapektuhan po sa El Nino na yon. Okay? Pwede pa rin magkaroon ng dry spell. But hindi dun sa drought conditions na nakakanasan po ng ibang mga probinsya tulad ng Mindoro, Western Luzon, yung Ilocos region, mga Ilocos provinces doon. So, na-feel nila ang epekto ng El Nino pagkukulang ng mga ulan. Ngayon din po sa may Western Visayas,
So, mag-ingat po kayong lahat. So, ang panglaban po natin sa heat index, pag umabot po sa 50, ay talagang uminom lang po maraming tubig. Yung mga elderlies, bawal pong lumabas under the heat of the sun. Nasa cool conditions lang po dapat kayo sa air-conditioned room or preskong lugar. Okay, so avoid lang po. Okay, so yan po ating GovSat. At ito po yung ating fast animation. So nakita po natin sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page ang Himawari 8 satellite loop. Meron po tayong mga kaulapan po dito sa may south of Guam, sa may Micronesia, but hindi po ito magde-develop. Sa mga oras ito, medyo nalulusaw na po at nagiging dispersed na po yung kaulapan niya dala ng near equatorial trough. Sa zoom in satellite animation, may mga kaulapan pa rin na dala ng amihan na magbibigay po ng maulap na papuwirin na may mga kalat-kalat na bagulan dito po sa Cagayan Valley at dito rin po sa may Northern Quezon. Bicol, medyo clear tayo na yun. Pero kahapon na hapon, may mga ulan po tayong nakanasan dahil po sa warm easterlies. But baka magkaroon din tayo mga ulan, lalo na po bukas at Friday, lalo na po sa eastern sections ng Kabikulan. Eastern Visayas ay may mga showers din inaasahan po dahil po dito sa northeasterly wind flow at yung eastern sections din ng Mindanao. So huwag niyong kalimutan magdala ng payong o jacket. Okay, at sa ating wind at pressure forecast mula sa European model hanggang sa Friday, ayan po yung hanging amihan sa may dulong hilagang Luzon. Mamayang gabi po kakalat po sa ibang bahagi po ng Northern Luzon at eastern at sa silangang bahagi po ng Central Luzon. Pero po sa Thursday morning hanggang Thursday afternoon, hihina na po siya abruptly. Magiging mahinang amihan na lamang. At sa Friday, mag-shift po siya sa hanging silanganin ulit. At papakita natin sa inyo yung rain forecast in a short while dahil may shear line po yan. Ito, part yan ng shear line. Mapakita namin sa inyo in a while. So hanggang Friday ay pwedeng may epekto ang shear line. So now, punta natin yung rain forecast para makita niyo yung shear line. So yan po yung shear line na yun. Nag-start na mag-develop sa may dulong hilagang Luzon. Bukas po ng hapon, Huwebes, ito po ibababa at pwede magbigay ng mga ulan sa silangan bahagi po ng gitnang Luzon. At posible rin umabot po ng Kabikulan kasi sa Friday morning, ito po ay aabot po sa Northern Bicol like Camarines Provinces at Catanduanes. Friday afternoon, ito po ay pwede magbigay rin ng mga showers, mga ulan sa buong bahagi po ng Kabikulan. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong kasi very unpredictable ang weather. Kaya sabihin natin 15% ang chance of rain. In reality, nasa 100% o pwede umulan ng bahagya. At pagdating ng Biyernes ng gabi hanggang Sabado, ito po ay bababa po sa may bahagi po ng Eastern Visayas, itong diffused shear line. So, magbibigay po dyan ng mga paulan-ulan. Itong natitirang bugso ng amihan, although magsishift na po tayo balik sa hanging silanganin, umpisang Biyernes. So, kung titingnan natin yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Biyernes, lahat ng ulan nakatutok po dito sa may silangan at hilagang bahagi po ng Cagayan Valley at silangan bahagi po ng gitnang Luzon sa may Northern Quezon at Aurora area. At pwede rin magbigay ng konting ulan dito sa Kabikulan at gayon din po sa may Eastern Visayas at hilagang silangang Mindanao sa may Northern Caraga, Surigao Provinces area at Davao Oriental. Baka magkaroon po ng mga rain showers o thunderstorms dala po ng convergence ng shear line at yung hangin silanganin. At ito naman po yung ating forecast sa alon sa karagatan po ng Pilipinas. Sa ngayon, Miyerkules ay manatili pong 1.5 hanggang 1.8 ang taas ng metro po ng alon sa silangan bahagi po ng ating bansa sa may Philippine Sea. Subalit dito po sa may dulong hilagang Luzon ay umabot na po hanggang 4 metro. Okay, ang paglaki ng alon, 4 na metro. So, sign yan na bumababa po ang hanging amihan. At bukas po, Huwebes, ito pong hanging amihan ay makaka-experience po ng medyo malakas rin na hangin at malalaking alon dito po sa may silangan bahagi po ng Luzon at Bicol region. Pwedeng umawat po ng up to 3 metro ang taas at gayon din po sa may West Philippine Sea. While yung buong bahagi po ng gitnang Pilipinas, yung karagatan po niyan at sa may West Philippine Sea, Calayan Island Group,
ay nasa 1 to 2 meters po ang posibleng paglaki ng alon. Dito po sa may Cagayan Gulf, medyo mababa. Kalmado hanggang 1 metro lamang po ang taas ng alon. At dito rin po sa may bahagi po ng Eastern Philippine Sea, east of Mindanao. Okay, nasa 1.5 meters ang alon. Sa Friday, ito po unti-unti pong hina na. Although sa may east of Bicol region, east of Visayas at east of Mindanao, sa may Eastern Philippine Sea hanggang sa may South Philippine Sea ay aabot pa rin hanggang almost 3 meters ang laki ng alon at medyo mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyan pagdagat. So hanggang Sabado, ganyan po ang situation dito sa may east of Bicol hanggang sa may east of Mindanao. Ang ibang bahagi po ng karagatan ng Pilipinas sa may inland waters at dito po sa may West Philippine Sea ay maging kalmado hanggang 1.5 metro ang taas ng alon. At napakaganda po upang magkaroon po kayo ng fishing activities at maglayag sa dagat. Okay, so yan po ating wave forecast mula sa European model. At bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng NOAA of US. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Ito po yung latest na kaya-release lang po early morning kanina. At sa week 2, valid March 27 to April 2, ay magkakaroon po ang Pilipinas ng more than 50% na below average rainfall. So kulang ang pag-ulan natin sa week na ito. Samantala sa week 3, valid April 3 hanggang April 9, ang Pilipinas ay mananatili pong more than 50% ang below average rainfall, magiging more than 65% below average ang ulan sa may Visayas, Bicol, Mimaropa at Sulu Archipelago. But ang week 3, gaya ng sinabi ko, napakababa ang probability at highly uncertain pa yan. So pwede pa pong magbago. So by next Wednesday, pag pumasok na yun sa week 2, kasi po ang week 2, nasa 35 to 65% ang probability niyan. Kasi 2 weeks pa yan eh. So, malapit na yan sa katotohanan. Okay? Kaya may nilagay sila dito, experimental pa itong outlook na ito. But it helps, okay? So, yan po ang pinaka-latest natin sa ating global hazards. Diyan muna natin tapusin ating update sa ating panahon. At babalik ulit tayo na inducting pong weekend mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Pado ang magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.